mataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Uh, dubling paggalang po sa ating iginagalang mala Pastor Wendell Estrada Almida, sa kanyang mga Bilabi children, Bilabi children in-laws, mga Bilabid apo at sa inyong mga webcast viewer, sa inyong mga minamahal na kapatid mar sa, ati, sa pag alaala at pag uh, mga turo ng ating iginagalang mahal na assistant pastor, Bilabid Mama dear, Lina C. Almeda, sa inyong mga minamahal, maganda, mapagpalang araw po sa ating lahat. Mga minamahal, balikan ko lang po kung paano ako nasave sa banal na gawain na ito. Way back po, 1996 uh, po, nang ako po ay magkaroon ng karamdaman na back pain. Kapag ako po ay nakatayo, hirap akong makaupo. At kapag ako naman po ay nakaupo, hirap po akong makatayo. Uh, naging dahilan po para mag- uh, mag-file po ako ng leave sa aking trabaho. At ang payo po ng aking supervisor, magpatingin daw po ako sa orthopedic hospital. Pagdating ko po doon, sabi po ng doktor, kailangan daw po mag-undergo ako ng x-ray examination. Mga minamahal sa madaling sabi, apat na posisyon po, left and right, back and front. Makalipas po ang 30 minutes, sabi po ng doktor, wala daw po akong karamdaman. Sabi ko sa doktor, kung ako walang karamdaman, bakit ganito ang sitwasyon ko? Nakita mo naman, naka chair ako. Sabi po ng doktor, sige misis, ulitin natin. Sa madaling sabi mga minamahal, inulit po ang x-ray examination. At makalipas po ang ilang minuto, sabi po niya, wala daw po talaga akong karamdaman. Kailangan ko lamang daw po ang bed rest dahil ako daw po ay over fatigue sa trabaho. Sa akin pong pagbibed rest, doon ko po naalala yung pag-share na aking kaibigan. Nag na siya po pala ay kapatiran dito sa banal na gawain niya to. Ang sabi po sa akin, sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, nagpapagaling ng karamdaman na hindi kayang pagalingin ng doktor. Naglulutas ng problema na hindi kayang lutasin ng kapwa. Right, hallelujah. At lalong higit sa lahat, may buhay na walang hanggan sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Mga minamahal ng time po na yun, araw po ng linggo, sumama po ako sa kanya sa dako ng Cuneta Astrodome. Pagdating ko po doon, nakita ko po ang banal na gawain na ito. Namangha po ako sa mga ginagawa, lalong-lalo na po sa mga buhay na patutuo na aking napakinggan at nasaksiyan. Na ang sabi ng mga nagpapatutuo, sila ay mga hudlo masasamang tao. Subalit ang kanilang mga karamdaman pinagaling ng mahal na Panginoon, dahil sa unang panalangin ng ating iginagalang mahal na Pastor Estrada Almeda. Hindi po ako nagdalawang isip sa madaling sabi, matapos po ang banal na gawain. Tumanggap po ako sa altar kol nang ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus ay ang magiging hari ng aking buhay at tagapagligtas. At pagkatapos po noon, hindi po ako nagdalawang isip, nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Amen, praise the Lord. Mga minamahal, sa madaling sabi na tapos ang banal na gawain, umuwi ako. Subalin mga minamahal, talagang sadyang tuso ang kalaban. Pagdating ko po ng bahay, sabi ng dalawa kong anak, Magsimba daw po kami sa dati naming pinagdadaluhan. Sa aking kamusmusan, mga minamahal, wala akong alam. Dumalo kami. Subalit talagang, sabi nga ng mala na Panginoon sa Banal na Kasulatan, nasa tiyan pa lamang tayo ng ating mahal na ina, ay pinili na tayo. Madiling araw po, mga minamahal, ng araw, araw ng Lunes, nagising na lamang po ako sa isang tinig. Ang sabi niya, Gising, buksan mo ang iyong Biblia sa Jeremiah Otso. Ang pakiramdam ko mga minamahal, tulog ako, nananaginip lang ako. Subalit mga minamahal, tatlong bisis ko narinig yun. At ako'y naalimpungatan sa pangatlong bisis. Ang pakiramdam ko, nasa kanang tenga ko, ang nagsasabing, gising, buksan mo ang iyong Biblia sa Jeremia 7.8. Mga minamahal, ang ikinagulat ko, parang naramdaman ko yung hininga na maligam-gam sa aking kanang tenga. At ako'y napabalikwas nang makita ko nag-aagaw ang liwanag at ang dilim araw ng lunes po na yun. At hindi ko po namalayan na wala na po pala yung aking karamdaman. Amen. Praise the Lord. Praise Amen. the Lord. Glory to God. Nakapasok na po ako sa trabaho at, at mga minamahal. Yung, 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 yung ay uh, yung verse mga minamahal na ipinagkaloob sa atin ng ating pinaka sa akin ng ating pinakamahal na Panginoong Hesus. 'Yun po ay aking pinanabikan. Pagdating ko po sa trabaho, sabi ko doon sa kaibigan ko, pahiram nga ako ng iyong Bibliya at titingnan ko yung sinasabi na yun. Sabi niya mamaya na ate sa break time. Hindi ako nag-break time. 'Yun ang ginawa ko, tiningnan ko, binasa ko. At hindi ko mga minamahal maunawaan na ang sinasabi doon. Narito kayong nagsitiwala sa mga salitang hindi niyo mapakinabangan. Tinanong ko siya kung anong ibig sabihin. Ang sabi niya sa akin, Ate, magpatuloy ka lamang. Mahal na Panginoon ang magbibigay pang unawa sa iyo. Amen, praise the Lord. Sa ngayon mga minamahal, nagagamit ko ang mga pinapangaral sa banal na pulpitong ito ng ating iginagalang na mahal na Pastor Will Estrada Almeda sa ating mga pamumuhay sa araw-araw. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoong Isus. Matapos po yung mga bagay na yun, ako po ay nakaranas ng mga pinapatutuo dito ng ating mga kapatiran. Nang maislas ang aking bag mula monumento hanggang pasay, na, na nalaman ko na lamang po ng uh, Bible study na po, kinukuha ko po ang aking Biblia. Nagulat po ako bakit lumusot siya. So balit mga minamahal sa pag-iingat ng ating pinakamahal na Panginoong Isus, wala pong nawala sa laman ng aking bag. Praise the Lord. Hallelujah. Naranasan ko po rin po mga minamahal na hindi ko alam sa aking paglalakad papasok ng trabaho. Kinagat po ako ng aso. Nabutas po ang aking paldang maong. Subalit ang aking binti, hindi po nasugatan o nagalusan man lamang. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoong Isus. Ang aking dalawang anak din po dati, sila po ay may weak lungs. Hindi po sila nawawala ng maintenance. Dahil ang sabi ng doktor, hindi daw po pwedeng hintuan. Subalit mga minamahal, nang kami po ay makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, yun po ay hinintuan po namin at hanggang sa mga oras na to, hindi na po sila gumagamit ng gamot. Ang akin pong bilabid asban, meron din po siyang uh, mga karamdaman. Hypertension, diabetes, at meron po siyang weak lungs na ang sabi ng doktor, ang baga daw po niya ay parang foam na natutuyuan na ng tubig. Mga minamahal, sa unang panalangin ng ating iginagalang na mala pastor. Pinagaling po siya ng ating pinakamamahal na Panginoong ka, hallelujah. Hindi pa po dyan nagtatapos. Ako rin po ay pinagpala makarating sa ibang bansa. Mga minamahal, yung pagdating ko po doon, o ang naging amo ko. Talaga po naman, sinubok ako ng pagkakataon. Napakahaba po ng binigay na uh, working hour. Mula, alas otso ng umaga hanggang alas dosi ng hating gabi. Sa so dako po, so po yun ng Dubai. Tapos mga minamahal, Iniyak ko po yun sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus. Ang sabi ko po sa mahal na Panginoong Hesus, mahal na Panginoong Hesus, ang mga kapatiran, maraming mga patutuo. Pagkalooban mo naman ako, mahal na Panginoon, bigyan mo ako ng magiging bagong employer na ako po ay magkakaroon ng panahon upang ikay papurihan. Mga minamahal nung time po na yun, umabot po ng anim na buwan. Subalit, so, pinagpala din po ako ng ating pinakamahal na Panginoong Isus. May naging customer po ako mga minamahal na nagustuhan niya ang servisyo ko. At sinabi niya po sa akin, mga minamahal, gusto mo ba kunin kita? Tapos sabi ko, o oh, sige po, basta bigyan niyo po ako ng day off para ako po ay makapagpanambahan sa ating pinakamahal na Panginoong Isus. Mga minamahal, sa madaling sabi, kahit na nga po, napakamahal na mag-transfer visa. Kinuha po ako ng isang lokal na yan at ako po ay uh, umabot sa kanya ng walong taon. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Praise Doon na po ako nagka roon ng pagkakataon na makapaglingkod sa ating pinakamahal na Pang Panginoong Yesus sa dago po ng Dubai. Meron po tayong outreach doon. At doon, doon ko rin po mga minamahal na ranasan ang mga himala ng ating pinakamahal na Panginoong Yesus. One time po, sabi ko doon sa amo ko, Madam, tomorrow is Friday. I can take my day off. Sabi niya sa akin, No, Aida, we have too much work. Mga minamahal nung time na yun, ginagawa niya po yun palagi, naglalagay po siya ng mga sequence sa damit. Yun pong ah, mga mga bato-bato po yung saborski. Tapos, pinaplansya niya po yun. Mga minimahal nung time na yun hindi niya ako pinayagan, nasunog po yung damit. Sabi niya sa, sa akin, Oh, Aida, you can go tomorrow. I don't know what God you have. Mga minamahal, oh, pinagpala Lord. ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ayaw niya talaga mga minamahal na hadlangan tayo sa ating paranambahan sa Kanya. At doon ko rin po mga minamahal naranasan na bilang OFW. Nagkakaroon din po ng time na wala po talaga tayong pera sa wallet. Nung time po na yun, araw ng Friday, kailangan ko pong dumalo. Tenderhams na lang po ang pera ko. Sabi ko sa Malapangin, Malapangin noon, ang Tinder hams ko na to, saan kaya makakarating? Kailangan kong mag sa card na para may pamasahe ako sa bus. Mga minamahal, pumasok ako ng uh, machine booth. nagload po ako mga minamahal. Ilang hakbang ko palang minamahal, nagulat ako. Bakit sa dinamidami ng taong nakakasalubong ko? Sa tapat pa ng dumapu dumapo yung lumilipad na Tinder hams. Nagulat ako mga minamahal nung damputin ko yun. Dahil kung anong hitsura, Nung ipinasok ko sa machine card na yun, yun din yung hitsura na napulot ko at na dumapo sa aking binti. Mga minamahal nung time na yun, araw ng uh, panahon ng Ramadan. Kinabukasan, hindi ko po inaasahan na ako po ay mabibigyan ng bonus ng aking amo. Dahil ako lamang po ay tatlong buwan pa lamang doon sa amo ko na yun, bago lang po ako sa kumpanya na yun. Subalit so, balit pinagpala po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dahil ang pagbibigay po ay talagang susi ng pagpapala. Dahil yun po, napulot ko na yun na tinderhams. Ipinagkaloob ko po sa gawain ng ating mahal na Panginoong Jesus. At hindi pa po doon nagtapos. Tinawagan po ako nung dati kung amo sa dako ng Al Ain. Pagdating ko po doon, pagpapala, binigyan ako ng nanay niya, ng buong pamilya na salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Husus. Hindi po talaga tayo pinagkukulang sa lahat ng bagay. Thank you so much, there is Jesus. Sa unang panalangin ng mahal na pastor. At mga minamahal minsan pa. Uh, mag-anniversary uh, po noon ng Dubai, umabot po kami ng 2 o'clock madaling araw dahil nag-ayos pa po kami ng venue at may choir practice. Tapos po mga minamahal nung umuwi ako, hinatid ako nung isang uh, churchmate na kapatiran. Tapos mga minamahal, pagpasok ko doon sa Eskinita, papasok nung building, wala na pong katao-tao. May parating po na isang lalaki na siya po ay ibang lahi. Tapos nung malapit na po sa akin, ibinuka niya po mga minamahal yung kanyang kamay na ang sabi niya sa akin, Hi atin, para po bang lagi ay yung magkakilala na kami. Subalit mga minamahal nagulat ako. Ang sabi ko na lang, Hallelujah, praise the Lord. Sumigaw po ako ng malakas. At ang tinig na narinig ko ay hindi ko po boses. Tumakbo po ng malayo yung mama na yun. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa unang panalangin ating iginagalang na mahal na pastor. Mga minamahal, may pagkakataon pa po na, sa, na kapag may event po doon sa dako ng Dubai, nagkakaroon po ng mga changi-changi or, or basar na tawag nila. Yun po ay ginawa sa park po yun. Mga tulda-tulda lamang po ang pwesto. Mga minamahal, hindi ko inaasahan na yun, na-iwan ko po pala minamahal yung huling binta ko. Tapos mga minamahal pagbalik ko kinabukasan, nagulat ko ako, bakit may pera sa ibabaw ng lamesa? Mga minamahal, kung tutuusin, pwede pong ilipad yun dahil, dalawang piraso lamang po, isang 150 na papel pa po mga minamahal. Tapos kiniko ko po mga minamahal yung binta ko ayon doon sa resibo. Yun nga mga minamahal, nagkukulang. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat po na yun, mga minamahal. Mahal na pagpapala ng mahal na Panginoon, hindi ko po mararanasan yan kung walang ating ikinagalang mahal na pastor. At ang mga minamahal, pasalamat din po ako dahil sa pagdaos ko ng kaarawan sa buwan na itong mga minamahal ako po ay nasa maayos na kalusugan sa pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang.